Iyak naman ako. Let's start. Hi guys! So for today is nag-video ako. Sobrang late na naman ako nagpasa. Ano pa naman to? Pero anyway, samahan nyo ako. Sana mga 5 takes lang or 2 takes. Kasi ang hirap lalo na pag maingay. Okay, samahan niyo ako. So guys, ayan. So take 2 lang ako dun. Take 2 ba? Take 3. So take 3 ako dun. Nakapag take 3 ako sa akin pagre-record sa unang kanta. Then the second is, let's go! Let's go! Ayan, so by Planet Shakers, ito na yung pinakalas na dito, i-record ko. Actually, sobrang hirap talaga kapag wala kang studio kasi maririnig lahat ng ingay, konting kaluskus lang, konting, parang may manahulog ka lang, maririnig siya talaga. So, mas maganda talaga meron kang studio, yung talagang kulob, walang mag-iingay, kahit magsigawan silang lahat, hindi ka naririnig. So, this is my second record. Ito yung pangalawang i-record kong kanta. So, last na yun. Para mapasa ko na. Sobrang nakakahiya. Sobrang late. Ay, tawarin niyo po ako. Ayan. So, anyway. Tapusin na natin to! Hi! So, guys, I'm done sa pag-video. Saan video ko? Hindi. Ayan. So, natapos ko na yung dalawang video and then... Sana! Ano bang tawag mo? Oh my God, ang ingay ni Mama. Sana! Sana! Oo! Kunin mo yung plus kay Papa mo! Bilisan mo! May gagawin kami dito. Ulan na! Diba? Uulan na. So, after neto, ang gagawin kasi namin is... sabi kasi kakain pala kami ng mangga. So, sige. Panoorin nyo na lang. Asa to ba guys pa? Hi guys! So, for today's video, ayun na nga, diba? Nag-ano kami, nag-video ko kanina. So, ngayon, magmumukbang kami. Grabe! Tumama ako. Sakit. Ayan. So, anyway, i-montage ko muna yung yung aming imumukbang. Sakit talaga. So, ayan. Sige, samahan nyo kami. Ah! Asa ka? Hindi ko promise. Hap? Lagyan niyo po. Mangga. Asim! Ano ba favorite mong prutas? Saging, tsaka mangga. Mangga to. Gusto ko talaga yung normal na mangga, yung kulay yellow. Hinog. Bakit? Sarap. Tatagal. Pa-brace pa kasi. Natanggal na kasi isang racket ko. So, sarap. Ito guys. Habang ayaw kanin na to, mangga? Ayaw Ayaw kanin na to? Hindi ko alam. Papa, alam niya. Itong mangga, bilhin namin sa palengke. Asim! 65 kilo. Yung ito. Kasi ito, 50 kilo. Gusto ko lang.
Ayan. Hindi naman siya maasim eh. Ayaw. Ayaw ka diri! Ang kalili. Asim talaga. Parang di mo mapagdilat. Diba? Oh, sure. Okay. Hindi challenge. Mamaya. Ayan tayo guys. Oh! Kami lang dalawa dito ni Eli kasi na mama, sila papa. Nod ng fishing brother. Donada fishing brother. So ngayon, sarap. Asi. So kami kumakain kami ng mangga. Harbor, sarap. Wala kami pwedeng, ano ba, pwede tayo makwento. Wala naman, di ba? Mukbang lang. Ah. So, ano nga yung may, pantangi. Ayun, sige. Sabi mo sa kanila, ano ba yung pangtangi? At pang balana. O, sige. Pantangi. Ano ba yun? Okay. Specific. May pangalan. Okay. Pag pambalana, Walang pangalan. Hindi siya specific. very good! Yum. Pagkatapos. Yan guys. Asim talaga. Kasi ngayon kakainin ko asim. Wala nang ano? Charong bulaklak. Ubus ko. Ano? Hap. Asim talaga, promise. Kaya. Hindi na nag-video ko eh. Habi. Ang hirap. So, ayun. Bagoong. Sino lang, ayoko na. Sumusuko na ako sa matamis. Ay, Ano ba? matamis. Maasim. Ako nang to, Tita Uday, ah. Yeah. So guys, hindi ko na kaya. Maasim talaga. Pero konti lang. Pero ang sarap. Saka to. Ayoko na, sumusuko na ako. Sumuko na yung tiyan ko. Kakakain. Kanina So kumain. guys, tapos na po ang aming mukbang. Ang bilis matapos para lang lapu-lapu. Huh? Parang Thank you, katulad Lord. si Fly. Yan na natin. Oh, thank you, Lord. Dari. Iyan, hindi na lang natira. Oh. So kami guys. So, Guys. sabay na tayo guys. Ano, sasalamin ka ba? Guys. Guys! Hindi ulit, tinapo pa ito sa... Asim eh. Asim tiisin mo. Eh. So guys, tapos na kami magmukbang. Sobrang full na. Dito full. Excuse me, thank you Lord. So tapos na kami. Ayun lang. Sarap. Sarap. Sarap ba?
Okay, so guys, thank you for watching for sa amin for ano daw? Pangalawa. Take 2. Oh my god. Oh my god. Dahil dyan, nawala yung bracket ng brace ko. 500 yun. Sige guys, bye-bye. Hanapin ko yung bracket ng brace ko. Mahal yung 500 yun lang pambayad. Okay guys, bye-bye! Say bye! Bye! Ay!